Magandang umaga po. Welcome po sa ating farm project. Isang mahangin na umaga ang nararanasan ko dito ngayon sa aming farm. At gusto ko kayong ipasyal para ipakita sa inyo na panahon ngayon ng lansones, so may mga pahinog na nabunga ng lansones dito sa paligid. Pero hindi naman sa amin yung mga puno kasi nangungupahan lang naman kami. At bilang isang weekend farmer, kasama ko yung aking anak ngayong Sunday. At dinala namin yung kanyang bike. Nag-enjoy siya dito sa paligid ng farm habang nagbabike. Gusto ko rin pakita sa inyo yung likod bahay kung saan nakalagay yung aming mga alagang manok, mga biik at saka yung mga native pigs. Unahin natin yung ginawa naming improvised na bahay na ginaya namin dun sa pinagbigyan namin ng paiwing mga biik. Ito siya ngayon sa kasalukuyan. Nadagdagan na ng tatay ko ng mga plastic at saka yung mga pwede pang ibubong para makasilong yung mga biik. Tapos dinugtungan din namin siya para dun sa mga manok. Ang laman ng pabahay na ito ay mga patabaing mga biik. Para makatipid kami sa materyales, dinugtong na namin sa bubong nila yung mga native na manok at saka yung mga Rhode Island Red. Medyo hinalo muna namin kasi wala kaming space para pagsamasamahin sila. Buti na lang hindi sila nag-aaway at nakaganda pa dahil naaarawan yung lugar. Kailangan nila yung araw at mabilis yung paglaki ng mga sisiw dito dahil nakakagala sila, relax sila dito, napipreskuhan sila. Kaya nakaganda yung pwesto na napaglagyan namin. Yung kalapit bahay naman, meron kaming palimlimin na inahin. Nihintay namin na magkasisiw uli sila. And then sa katabi niya may mga ilang manok din na inaalagaan namin na para paitlugin lang. Ito yung paligid niya. Marami siyang mga pananim na kamote, kamoteng kahoy, at yung red napier na inanihan ko na. Narito rin yung Madre de Agua na pinapalago ko. So puputol ako niya ng mga sanga para dumami pa uli sila. Ngayong umaga, nagluluto ng pagkain ng baboy na kakainin mamayang hapon yung aking tatay. Yung kahati ng mga breeder ko, yung limang inahen na tatlo doon ay buntis, yung dalawa doon naman ay aming ibibenta. Ngayon, kumakain sila ng dahon ng saging. Malakas sila dyan sa dahon ng saging at maraming dahon ng saging dito sa paligid. Siya naman si Robin. Ito si Timmy at saka si Coco. Si Pau Pau at saka si Judy dun sa bandaroon. At ito naman si Cookie. Sila ang aming bantay dito sa gabi. Isa pa nating papasyalan yung pinagbigyan namin ng mga paiwing mga biik. Ito yung kanilang taniman. Merong lettuce, papaya, mga kangkong at kamoting kahoy. Papasalan namin yung aming mga tatlong biik na binigay sa kanila para makita ko ano na ang kanilang kalagayan sa ngayon. Bukod pala sa alagaing mga biik na pauwi namin sa kanila, meron din silang mga kambing dito. Ito na yung tatlong biik na pinaiwi namin sa kanila. Mas malalaki sila at mas mahaba dahil spoiled sa pagkain. Tatlong beses daw ito pinapakain sa loob ng isang araw. Ayan sila, ang tataba. Bago kami umuwi, nakahingi kami ng gabi at saka kangkong na pantanim namin. Humingi kami sa kanila. Pagbalik namin, magpapakain na kami ng aming mga alagang native pigs, mga manok at pato, pati mga rabbit. Yan ay ang aking tatay. Hinahati-hati niya na yung pagkain ng baboy para ibigay sa bawat batch. Mauna muna itong mga inahin. Nag-iingay na sila dahil nararamdaman na nila na nariyan na yung pagkain. Ito naman yung mga breeder, dalawang inahin at isang bulugan. Gusto kong mag-recover yung isang inahin na medyo payat, kaya sabi ko kay Papa,
dagdagan ng pagkain para makuha niya uli yung timbang na kailangan niya. Punta naman tayo doon sa mga biik. Ito na sila. Excited na rin kumain. Yang gilid niya na steel matting ay pintuan yan. Dahil ang plano namin, kapag malaki na ang mga patabaing ito, ilalabas namin sila doon sa open area para makagala sila. Pero dito sa batch na ito, merong namumukod-tangi dito na malalaki, meron ding maliliit. Papakilala ko sa inyo yung pinakamaliit sa kanila. Siya si Tiny. Ang tawag namin sa kanya ng aming anak, Tiny, kasi siya yung pinakamaliit. Eto siya. Naisip ko nga, wag na siyang ibenta or katayin. Alagaan ko na lang sa bahay, parang aso ba. Ayan siya, si Tiny. Hi, Tiny. Ang aking anak sumama dito sa pagpapakain ng mga alagang manok at mga pato. Hopefully, dumaming itlog ng pato kasi maging maganda yung production ng salted egg. Maganda yung na-produce namin na ano, itlog maalat, nagmamantika. Tsaka napakalasa. Ito ang aming kusina kung saan namin pinuproduce yung mga itlog na maalat. At ngayong hapon, pinaghahanda na ng tatay ko yung mga babaunin ko pa uwi, kagaya ng itlog na maalat na yan. At ang nanay ko naman, tinatawag na yung aking anak na sige pa sa pagbabike. Mapresko dito sa farmhouse na kung saan naririto yung aking nanay at tatay. Nagpapaalam na yung aking anak sa mga alaga naming mga aso. Iniisa-isa niya para to say goodbye. And then magbabike siya doon palabas sa kung saan naroroon yung aming sasakyan para pauwi na kami. Kakarga namin yung dalawa naming bike at yung mga bao namin pauwi. At sana maging safe yung aming paglalakbay. Salamat po sa pagsuporta nyo sa ating My Farm Project YouTube channel. Regards po sa inyong lahat at sana po ay maingatan tayo.